Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumpatan tanong waging mutuwa o siya tanong ko may post simbagan tanong pa kay sa inutoso kapan ako to na miya kalalado siya na isa asambagin na kagiging mutuwa kababalawin ka aso kabnar wala nasing ka ini daita ko salakaw wala na miya pakaprimbang ka so ala aguso salakaw ron ini panunwatan na kaon so di sing ka gi panunwatan si wala na mimbaloy ka sa limbuto. Kada nga mito na iso, paliwat rak ayaman yan, na simbuan ka swala isa-isa sa kutuwayan, na hindi pa ako nakutungan na, miyang gilibak kaging kutuwa mala kahinaan, sabab sa ging kutuwa, ini pa nakutungas kanyan, kung di patot, asa kutuwan. Gukuni ka din na pamana, say, o langon taman, aba miya patota simbuan ka sa dataro kap simbuan ko wala ditin pianto na maulan sa maalungan sa mga palaw sa mga bituon sa mga planeta anta pianto na din inganin kaadno wala na betika miya patuton mabuha ka simbuan ka ditin aba niyan kakapakay giti paganay amyaw sa itanong kumipos ikadua sabab yan nagingot wa kaya leon wala sa sadya mataya kasa papantagan nagiman ako to ada makapanawbat na di din parilaan wala. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Matanas wala na din yan parilaan. So kipan ako to nun na imrila yan so salakausan galabag adusa ko kabayan mabuha parilaan yan. Giti mga tanda mga bangsa ko sa upun si ikaw rin iso tao sagiyan ka na nakapan ako to na din na chance sabapan makaliw na raka rambun kakalisada yun sa dayon tanto wakirasay mga bangsa ko sa mga tao po mga naraka ay ini pa ka narakairan nakapan ako to kadi sila nung pagawa sa dayon sabab sa di rin kagagaw ba sila makaripag ko katitay sa sirat al-mustaqim nagi mo tadilan nung kapakaripag nakitod ni tanda sa dit nakikisampayan si kusorga gito ipamanay kadua sabab yan ay katalo na piyayag din wala asa din sa matay apapin ako to na miya haram din kusorga haram si kusorga ayad na patoto na kapag bung sa naraka o mga tao ayaman yan na matay amusrik kukatir wala inahu may yushrik billah faqad haramallahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar mata-mata na tigwala aso tawa ipanakoton yan sa Allah aron mi pita patay na sabin sa benaram ya haram din suka pa ka surga naguaya kapaging din yan na tigwala naso apoy o naraka jahannam agudedin abagyan o mga tawa mga pananakot to abakiran pakatabang pakaugo po sa alungan na mori ko kaya patayran asiran na mga musrik inuman ay mga bangsa ko mapasang kaad na tawa pang hirawa ka na ba o musrika did manatigin na pinong ganwing ko simbo ang wasalakaw ko wala did na ba natigin paparati ay malagnap simbo na sa lakaw ko wala na ino ako tigin ke istidi sa naraka akan na ba ko di pa na ko to na ayaman na awid akal si mga bangsa ko naging kaya baluwi o sambayang alim maawak to basta miyaw maswak to nadang asimbayang nasa din sa kapapantagan nagalabukan na ayang kami asimba na yun tiga pa ako to ma sa din sa kapapantagan nagalabukan ka kaya umawak to
Apiti baba ada nga kapakasimbayang kabakad matatambang ugal baka ka naya nga miya simbas ugal baka ka. O padagangan naya nga miya simbas mga stock. Now di ka di ba mangbel sa mga roti, mga apang nganisan na mga panganangan na ka naya nga di indigang na matatambang na mamangbel naya nga miya simbas ang utuwa. Di nga di pa mangbel na mga dagangan ka. Sa din sa mapa kapapantagan. Agal baka ka ako kaya umawakto na udang nga panulatan kapakasimbayang ka na minita mga kamya musrik ka. Kayiging uto oras kaya umawakto na ipapaturay ko pitenggi saan ratanwa kailangan na makasimbayang. Sa apiaan to na din ni betad na kailangan na makasimbayang. Apiap kesakit na doon ayaman yan na eksimti daw Allah uba kapakayag bumaganda ka simbayang. So kesakit ay buhos to mi eksimti dun nasundo dun subasa mahahayd o di na maninifas na oras din na ka ada uno hayd o di na nifas na minipaturay ron ang maka simbayang makaliwliwsan na piantong na kesakit anta ka musafir matatambang mga galibak na din ka pakay o batigin na pamayadan ko kadi ako man masusurot kadin ka pa din pa kayaw Islam so kapamayad kailangan na maka simbayang nga sang uta oras yan umagda ka sa traka na simbayang sa traka gira ko na dita kisurot ubat at sang oras sa kibla kung masa kap simbayang ta nasa din sa kaadapan ka na ayan iniatangan na siga maadap sa kibla o di nga kagagaw ba ka mga tindig makauntod manisan kung masakap simbayang nga nasad sa kasusurot ka na simbayang nga apiya ka papatunga apiya ka tunay masusuwa ka o ada sa sarato sambayang na sitro la aura kasapingi kong aurat na upama kagingot akiyaw mawakto na di nga din kagagaw bang ka kasapingi su aurat ka na pagkalapas ka simbayang na miya patuturagad na simbayang nga apiya kasasawa na aurat ka apiya kapan matatalan diyang sa tarot adid na bang agisapang sa lawas ka na kilpas wakto na simbayang ka makabulso sambayang ka siga makasusul ko katirwala la yukallifullahu nafsan illa usaha daa ini paturay o Allah ko ginawa o manusia arwar ko diyan ka kagaganyan o di nga kagagaw baka pagabdas na timo mo ka na pano di nga kagagaw baka pan makatimo mo ka detaro papatungon na simbayang kagiti miya gagawa di dun kyo pakay o baka pilipas simbayang o pamaka pwede pa nasarat o kakiyasak o sambayang nasuti sunditar na ka mali yung piyo ko mga nadis naging utama sa kaya mawakto na daki sambi ka kasasalta nga sa lakawan kasasalta nga sa galibakan kasasalta nga ko maninunganin sana mga say ada mga kisambi nakidas wakto simbayang na ka sunditar na ka kananadisan kakoreso sambayang ka da batan kidawa mga bangsa ko iba tiga di ako makapsimbayang kananadisan ako di ako makapsimbayang ka ayaman yan na di gisap kang sa uratakan di ako makapsimbayang di ako pag-asang sa kibla di ako makapsimbayang di ako siya kisurot ka bago din mapupuro ko api anto na din ni ka masanga api apa na driver ka sa truck ibarati ano pa ma na yung masumagrib kasasalta nga sang uta makapala traffic di ka pag-asile ka dekisilen di ka pag-aliw sa karsada ka dekiliwa mauro ka sa lolo at traffic na di ka pagkatarga baka simbayang ka ke da kapakago kerangit ang mga to ato na isu na so magrib na miya ati ito oras kalabi-labi da may isa ka oras na o di ka makasimin sa tawak to niyan nakasaltang sa traffic na kedas wakto na miya pa kay simbayang ka di ka din driver ay matang benar na kapangisarat bumbuti nga so pumati ang kuwan na igira so rumoro ko ka na manong nga pidung nga matang sa may ito kuwan na naigira sumusudod ka na pidung nga matang na ile kaban nga mayroong pak sa gito'y maululan yan di ko pa kaya ba kalapas simbayang aw ba di ko na o pa makadabdas ka na timo mo kasi ko mga kalabutrak ka na udah penabon dumida katabayan na ka din nanas api ada dumida ka na depi nga so kalabutrak ko din ako na sagup na sa paras ka pa maka di ka kisurot o baka targa baka tapad depi na ka so buta o di na lapot ka datarangan na mga soldas wided na sami agagang ka mga bangsa ko tanto tanwa pa man haluluagan
o kad na tanong ko di tano di king gulalanon ko mga paliwat ko di ang kaagagatan no ay darok tano pa kaya nabat tano lepas sembayang ay pandapati o ben baka tuturog gira subuh tunay dawan ya o di nabad di mga gira luhur bendi sitoro ngaminsan ayaman na mga gadlabagyan na mga katambangan na ramig niya sa wakto dan yan wasing baswallah din nakakisurot yan giya ipamana maulolan yan upo nga makapan ako to amyal pa sa wakto daga masam nga dundu nga ayabu miya parwa pamaydin na wakto mga bangsa ko o mga tawa ka na ba mahahid na ba maninifas na sumya daga sa kaya daga sa tanud detar pa mo inopiraan alas di sa kapipita bisiga injeksyon na miya daan sa tanod na kaya pakatan din na lo kagawi minibagan sa luhur asar magarib aysa na miya katanod ko lo kagawi na mapumedan niya ng otowa luhur asar magarib aysa saka pakatutundutundog yan do pirwawis lang mga bangsa ko igila din nga kaparo baka untod baka tindag makaigakad na so mga pamilya nga hanap pagabdas ngayran o din na o ba so ka nga igso mga anggota ka pato tama abdas di ka pa basa ang pagalaso sakit na tayo mo man ug nga na mga distros bu na naso din kaparawan mo nabad na pisipunig gitip kidio ginani pa man na ubatig tanwa na at nasandudakan na ino kabida kung sa wala makamakukwaisa pamayadang ulang nadid no to kapakay o ba nga pamaya diso mga wakto at sakap man nakatatanudan na ka agi ang utakap sigad wakto nabanga din niya tumo akuan o di na detarangan nakatin sa mga meeting ipkaya ka sa mga padaga o baka simba ang kakagaya pa man bayaran sudi ay nga siran niya simba o pa man nga kayaan so wala kaya nga hindi kaya agi nga pa man akuan mga padaga sa meeting pa matitimo din ka pa kay kailangan na ay kaya tanong na so wala sa agi ang utamasa ayaman niya nakap kumawakto na may pinulatan ka dun anda man na ya kasimba nga ako kad na naka arabul alamin ka makapin ako to nagyo to aya ikapat kababaliw kapan ako to miya kalala adusa napakilang yan sumyaw na malaka langon na may po sa miya pagmalaka ko tandaya umor ka na hindi ka pa kapan ako to nga sasati mabuka kapan ako to may langon miya ka prakraks sobra saya malag na inududan sa gasolina so lang wa amal ka natiyo to dan na miya gumiyumbi na da bang kakalim sa alaman na more ka inilang ka ay dalilaw lang ito akatur wala walaw asraku lahabita anhum makanu ya'malun o atigu walaw nakuto siran na ibut kali ilangan namin ikiran din sulang wa miyang gilabagyan agugi mo takatur wala ikadua panta ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala in asrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin o panakuto ka Muhammad atigu na ilangan namin din sulang maamal ka na mabalwi ka din na pwede ko mga tao miyang alulugi o piya magitay wala so nabi niya na Muhammad uba di ashraful anbiya wal mursalin uba panakuto nakilang so malin na sa katanok na mga hantawatan nagina ni paman nakapapin nagila tanong ba tanong makasuguk sa may takabuwa dusa akapan ako to kakano ko niya sumiyara sa itong magamal ibaratin mga bangsa ko yung ngaya ipapinunuwatan tanong si wala so sambayang yung nga na po ilaw sambayang na lang din ibadah simba panunuwatan istan street roko sudud tahiyat al-awal lagu tahiyat al-akhir napalayad na nafi ilaw sambayang ayabu ke pa kaya pagada panong naswallah na ayaman nakapan ako to nasarfu syai'in minal ibadati li ghairillah ayaman nakapan ako to na singa o saras o simba siko sa lakaw wala na miyakapan ako to betar pa mo istan street na ayabu ke pa kaya papantaganon sa sangura nun pupinunuwatan na subuso Allah napun ka panunuwatan ko sa lakaw ko Allah na miya simba ang ito asay ito na miya suwang ito pa man mga tawa di silan magi udi ka makat udi silan makatindag masa kaya pa ka burud ka sa hadapan ka kagiyas ka na malaki ka dito na udah silan tindag na ratad na ginawa udi na rarangit ka din udi na kaya ko ang akiran sa mga gilaba ka kagiyas da kairan simba ka da silan tindag sa katindag ayaman yan na kasimba
Mida mga bangsa ko sukatin daga sila-sila. Ako sukatin daga simba. Kagi mo tama na namya ka masasalaan. Yamanin daga ka no. Napsila maniop kumus niyo. Na video to ako sumya ka mga utato miya ka ma. Naman sa na street ada ka ko. Kisa sa ludupan. Allahu Rabbi. Minitaman tano amay ka batan kidap so i-adopt tano wala ko sala ka ron. Kapya sibutan. Kaantay petiron sa diso Eastern Street napadukos pelo sambayang. Nagyuto ayaman na ino katitindig sa masjid kumasa di nga di kasambayang at kasawalay ada kaukaw da kapaningidingil da ayaman na nila katiro sa salaw ko sambayang kau umulo lang sa salaw ron namiya batal sa sambayang ka inong tapos ang mga say piya kayo agama amang galabak ka kumasa agi nga kasambayang ada tarpa mo ibarat na pakilay nga din nagukapaparakan ka miya kasulda nipay o di na layo pa na magbutangan yan na wajib ka madipinsang na ginawa ka sa makakuha ka sa mipopok kaon ka ang kanya di kebut na tataros na kanso sambayang ka okay o di na melay nga so wata ka kulog sa tuwa ka diya di sambayang na o di nga panabangin na kiulugin na miyatay na panabangin ka na pukas nga sa iyong utapaman na peligro na tataros na kanso sambayang ka korek o di na anamyan to kabisitang ka pamula di ka di sumbayang o pamagadingal ka inambiling importante so kaya pa kauman yan kahad no pa maamin italing uman yan na importante na kapakayar ka di sumbayang alaka ang utapay tao na di nga bedin makapetiro ay amaan yan na kasoy kang gagang sambayang ka kami asipat yan na mabibisig ako sambayang na understood mabuti na di bisto di sumbayang na lika anak na mabatal so sambayang ka asara di kapetiro o di nayaman na pamumulo na di ka di sumbayang namiya gabda makakitutong sa iptinda ka kaya lipatan nga nga bis maparang namiya taray nga namiya parang kaaging utagas ulo namiya kasi ka sambayang ka nada mabatal sa sambayang ka mga oras o to pinaka piligro aging utapaman na o di nga sulba na kibinasaan kaya di sumadla ka binasaan o di namile nga suwata nga pendula kasi kanong sa gilid karsada namile nga miya ka di unsa pa itaw na upun ka di makuha na susalo ka karsada na miya lisig na miya pasalawas yan nadataro to paman maging sumaga na miya tarenga na mini sulda ka nakiyakalaban nga so pa itaw na itataro sa sambayang ka na dumabatala so Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsa ko miya kalalay pasinsiyar tano si ko ayaman yan na mga galabak tano paman na di mi pendiray nun na eksimte dito si ko di nga di ka sambayang sa datarang tagya pa magusaya tano ron nagyuto ba mga bangsa ko diding ke paro o ba't makanggalabak sa galabak aso ayaman na panunuwatan ko wala na ba nga panunuwatan ko sa lakaw ron kami nagbunga sa naraka o gumiya ilang swamalaka andit ni kapapan ako tunga sa malaka pan ako to namin ni taman agyang utuwa ayamanan yan na piyaga malaka pira sa resyan ka ko miya ka pipira polo ragun balabo so miya lakos ayaman yan na magandang matay ka niyalangan yan sumurya nga may tarbulang po na din yan mausar katiro na karkan mga bangsa ko na din na mapita na makaranitan mo siko kuburtan no na kawat tanong ko dunia maging tanong sa maganda tanong ka ba tanong po niya wala guman na suwalangan misig tumaraga din na kaukaw na pa ayaman na may STD tanong na nakagiya dito ka paro mustahil na ayaw masusuwayan na ba tanod makasisarang wala na sumasasangan tanong ko gila ba na sasangan tanong na iptunay tanong sa tarotop akatunay kaapi anto nagawi kapiraw ma o paka susugun wala paka pangamasan niya sa niyawan na tarotop pa sa kana rin para duwa adisa baka di paninimba na kagimagdam yan sa malakal maut na pangni sa apilasyon ko kakagyan di makapagamal din na apilasyon andi ko mawakto o di na kandi ko mau kapatay oras buto na din ka ulan sa malakal maut na pure PCR ka din aging kutuwa ayaman yan nanihawang ka naginan di paman di tano di pamawatan sa oras tano adum na lang ba sa giyang ngaya at tani ka pamagusya ko kababalayo ka pa nakutuwa miya kalaladusa nasabab ko kaya di yang kay ko oras tano na pinalamatan na kan sa kano mga bangsa ko sa dinyo ka pa ka lepas o dinadini ka pakapundiray nun
sa gitan di kapamagusaya po yung maginigniyo. Mga bangsa ko na oriano to, napsila mo sa nulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.